Sa mga t-shirt po natin, wala pa rin pong pagbabago. 150 sa 100 po yan, ha. Hindi po kasali sa 300 po yan. Ang 300 lang po ang cut, sandal, shirt.
sa'yo. Mas mo ng calamares. Dalawang kaso po kasi batis. Ano pa sa akin? Nag-aantay si Sir. Mura-mura na, may pinisandas na mo mo. Pasok na. Makikiran po. Halina po, tapos isang sa mga Santos Group po natin dito, basta kalisyo. Pili na po tayo dito, ngayong oras na lang po yan. Pili na lang po tayo, tapos isang na lang, tapos isang na. Wait.